talaga ako pala friendship dun sa lugar namin. Yung pala Yung sama-sama wala akong part. masyadong kaibigan at tsaka wala naman silang pakialam sa akin. Ngayon, ang dami na, so, tsaka kaloka pa, ang dami na magpapautang sa'yo. Hello once again mga momshies, popshies at mga anashis. And eto na nga, gaya nga ng mga request ninyo dun sa nauna naming conversation ni Bakang regarding sa revelations na one-on-one namin. Eto na yung kasunod, medyo matagal-tagal na. But this time, kakaiba naman to kasi papakita or itatanong ko naman sa iyo regarding sa mga negative comments regarding sa napapansin nung ibang tao sa iyo. So, paano mo siya sasagutin? Paano ka magre-react sa mga ganung bagay? Okay. Pero bago yan, ako gusto mo na kita i-congratulate. Bakit? Grabe yung payat mo, nakakaloka. Talaga? Oo, hindi dahil nakaitim po siya, ha? Talagang promise, ang laki ng pinayat. Yung mukha, lalo na pag nagpipicture, yung picture na sa Bulacan, ang payat mo na nun. Di ba naka naka one piece ka rin? Ang payat mo Bulacan. nun. Sa Nagbulacan tayo, Amana. nag-amana. In fairness, ang laki ng Hindi ko pinayat. hindi ko napapansin sa sarili. Pero, Oh, ikaw yun yun. daw sabi-sabi. Talaga. Sa isang araw, ilang beses ka na kumakain? Usually dalawa lang di ba 3 meals isang Ah. araw, so dalawa lang. Pag nag-breakfast ako, hindi na ako nananghalian. So, Or, or kung hindi ako nag-breakfast, nananghalian Tanghalian. ako, tapos maaga ako nag-dinner. basta kailangan, dalawa lang sa isang So, dalawa. Tapos pag gawot mo ako madaling araw, water. Oo, nahuli nga kita kagabi. tubig, tapos Sabi ko, sila, kain mo yan. Sabi niya, hindi, tubig lang ako. so sila uyong naman, ayun, nagsasaing na. Correct. Nagwawaktawak na. Luto na ng itlog. At saka syempre, congratulations din kasi pabongga na pabongga ang iyong YouTube channel. Yes. Congratulations. At masasabi ko na sa grupo ng mga social climbers, well, aside to Brenda Mitch, ikaw ay isa sa mga may pinakamaraming subscribers na. Oo. Diba? Nakakailan ka na ngayon as of now? 100,000 yan. Oh! Load to 100K na pa silver mo. 60, so unti na lang. Unti na lang yun. Let's claim it. So 60,000 subscribers, maraming salamat. Sa 60,000 subscribers mo, for sure, mas marami dyan ang mas mahal ka, mas love ka, at mas gusto ka talaga na napapanood. At siguro kalahati ng mga bashers. Okay, bago ang lahat, okay, so kamustahin muna kita, kamusta ka na ulit bilang si Bakang. I mean, yung yung life mo as JC Licious. Hindi mo na sa pagiging vlogger. Okay, pagiging normal. siguro. I mean, Ganun pa rin. Yung mindset ko, ganun pa rin. Family pa rin. Kung ano yung dati, ganun pa rin hanggang ngayon. Family pa rin. Nagtatrabaho, yun pa rin. correct. And congrats! Malapit na yung bahay mo. Yes, ayun. Katas ng pagiging Oo, sa pagbablog. YouTuber. Sa And pagbablog. and of course, dun sa tulong ng ibang mga malalapit mong kaibigan at mga yes. tao. Mga followers natin galing ng ibang bansa. Yeah. Thank you so much. Ang bongga mo doon. Ang bongga mo. Nakakatawa. Kasi, alam niyo po, ilang beses na akong nagbabalak na pumunta ng saan. Feeling ko kapag natayo na yung mansion mo, tsaka talaga ako Siguro, matutuloy. feel ko rin. O sana, hopefully. O sana makapunta ka na. Correct. Ako, kasi marami akong gustong gawin sa saan. Oo. Pero bago pa man ako magpalaganap ng kung ano-ano pa man sa saan. Saka maraming service doon. Ako isunod mo. Okay. Ngayon naman, kamusta naman si Bakang bilang assistant ulit ni Brenda since bumalik na ulit yung mga projects niya, nagkakaroon na naman siya ng mga tapings, yan. Kamusta? Ito, nakakapanibago lang kasi pag ever may shooting siya or taping, hindi na ako nakakasama, di ba noon? Pwede. Nakakasama talaga kasi nga doon dahil sa pandemic, tapos kailangan kung meron siyang taping o shooting, kung sino man yung makakasama niya, kailangan mag-swab Swab test or dadaan sa mga protocol, etc. So, siguro mas
mas pinili na niya na siya na muna mag-isa, tsaka Pero wala nga. tsaka alam naman yung gagawin niya. Oo, tsaka si Brenda kasi, anong tawag dito, yung parang hindi na siya umaasa sa mga... Ayaw niya magpaalaga. Oo, parang gano'n. Pero kung kailangan naman niya, andito naman ako at the same time, kahit nasa location siya ng taping or shooting, meron pa rin siyang mga pinaasikaso sa akin, pinabibili ko ano-ano. Kung ano yung mga nakalimutan o Oo, kailangan niya. ganun. Mga, like noon, shooting sila sa Bulacan, may mga damit na kailangan pa, o mga request ng wardrobe. So ayun, nag-prepare na naman ako, tapos hinatid ko sa Amana Water. So hindi ka na masyadong hinihirapan. Kasi syempre, ang tagal nyo sa province, di ba? Tapos, pagbalik nyo rito, ito na, dagsa na ulit yung mga projects ni Brenda. Oo, parang hindi na masyado kasi di ba, ay sorry. Kasi hindi na ako nakakasama sa taping. So, Pero, i-vlogger na rin ako eh. So, kailangan na rin ako mag-vlog. Kumilos para Oo, kumilos. Di ba, tayo social climbers eh. Araw-araw talaga upload. At least meron tayo. Para tuloy-tuloy yung akyat ng dollar. So, kahit hindi ako nakakasama, busy pa rin ako kasi nag-iisip ko anong content everyday. para sa trabaho pa rin. Okay. Bilang vlogger, anong nabago nito sa buhay mo? Anong nagbago sa buhay mo? Nagbago sa buhay ko, sobrang laki at napakarami. Aside from kilala ka na sa mga ibang tao. ibang tao, sikat ka para sa kanila, meron ka ng mga tagahanga, mga taga-idolo. Yung meron akong lupa ngayon, yun yung sobrang nagbago sa pagiging vlogger, tapos nakakapagtayo na ako ng bahay ngayon. Siguro yun talaga yung pinaka-achievement. Sa lahat ng nagbago, yun talaga yung pinaka-wow. Ang pinakamalaking pinasasalamatan. Okay, sa lahat ng hard work na ginagawa mo, meron ka pa rin bang masasabi na gusto mo pang i-achieve or gusto mo pang magawa aside dyan sa bahay? Kasama yung iagit na... Siguro yung paa ko sa tulog. Papa-opera mo? Papa-opera mo yan? Kinabahan ako. Charot lang. Oo, charot lang. Ano ba? Siguro, mas gustuin kong baguhin yung sarili ko. Yung magiging matured, yung mas maraming alam sa mundo, yung parang ganun. O, yung parang hindi ka na-view. So, aminado ka before na talagang kulang ka sa kaalam mo? Oo naman. Kasi diba, nagpagaling ako din sa katangahan. Pero aminin mo, ang laking tulong din siguro nung paghila sa inyo, Brenda. I mean, marami ka na yung treatment ni Brenda sa akin pag meron ako mga pagkakamali, tanggap ko yun. Ganon din naman sa iba eh, sa atin sa iba naman, di ba? Tsaka, ayun, sa mga, meron talagang malaking pagbabago sa nagawa niya o sa sarili ko, iwan ko lang sa iba. Meron ka matutunan, magiging mas matured ka. Okay. So, sabi mo nga maraming nabago sa personality mo, sa ugali mo. Ikaw ba, baka marunong ka rin magalit? Kasi ano ka namin eh, nakikita ka namin, nakakasama ka namin at madalas masasabi namin loner, para mas gusto mo mag-isa ka, o yung nasa kwarto ka lang, o nasa isang tabi ka lang, yung tahimik ka lang, yung gano'n. Marunong bang magalit si... Tsaka parang feeling ko, hindi nyo pa ako nakita na galit, no? Nakita mo na Wala pa. Diba? Yung ano lang, yung nasa na... Ganun lang. Pero yung galit, hindi, as in... Kasi alam mo naman na sobrang haba ng pasensya ko. Ewan ko, siguro... isa siguro to sa mga ugali ko kung bakit andito ako ngayon, kung bakit tumatagal ako, kung bakit ganito na ako ngayon, kung ano yung mga naging achievements ko. Siguro isa ito sa mga ugali ko na dapat kong pasalamatan or ewan ko, kasi mahaba talaga yung pasensya ko. So never ka pang nagalit? Nagalit ka na,
before? Kahit hindi dito sa Manila. Nagalit pag hindi tunuloy, so hindi nilabasan. Ano ba? Sa Hindi. ibang portion yun. Charot. Ninervous ako doon. Iba kasi akong magalit, para kasi akong tigre. Pambihira lang. Bihira, pero todo. Oo, parang todo. Yun nga, pag napuno na yung baso ng tubig, ayun na. Huwag mo lang abutin na mapuno yung pasensya ko. Pero sobrang haba na rin ng pasensya ko. Ang hirap. Mahirap. Paano ka ba naaasar? Okay, sige, paano ka magagalit? Paano ako nagagalit? Paano ka magagalit? I mean, kung may gagawin ako, paano kita magagalit? Sasabihin mo, galit ako sa'yo. Sa anong aspeto mo o anong paraan para magalit kita? Depende kasi may galit na gusto na kitang sabulutan, o may galit na, depende. So, may mga joke din na aasa ako, nagalit ako yung mga pabalik-balik. Paulit-ulit, naiinis na ako. Okay naman sa akin yung joke. Kasi asaran. Oo, yung dalawang beses lang. Huwag yung paulit-ulit kasi parang ang pangit na pakinggan. Napipikon ka din. Oo naman. Pero yun nga, hindi ako marunong magalit. Diba? Kaya siguro hindi niya rin masagot kasi nga, ang haba ng PC, so hindi mo alam kung nasa yung ultimatum mo kung, ito sagad na ako, galit na ako nito. So, okay, so alam niyo na. So maliban dito sa pamilya mo, kaya rin na naitanong ko kay Oyong at sa iba ko pang na-interview at kay Bakang, paano napapasaya si Bakang? Napapasaya ako. Sa anong Pamilya. bagay? Well, aside sa family. Aside sa family. Paano, halimbawa, nagkaroon ako ng bagong phone, o yung mga bagay. Ang na mga bagay, napapasaya. okay. O pangyayari, ganyan. So sa bagay, siguro, dahil vlogger na ako ngayon, siguro maging masaya na ako pag merong magbibigay ng mga bagay about vlogging. Okay, camera. Pwede phone. Cellphone. So okay. phone. Mabilis ka lang, hindi ka I mean, hindi ka yung, what do you call this? Materialistic. Mas gusto mo yung mga bagay. Yung mga bagay na natatanggap mo para maging masaya ka. O yung simpleng bate. Oo, kasi hindi ako mahilig bili-bili ng depende sa mood, pero paminsan lang talaga. Tapos kung makakabili man ako ng mga kung ano man dyan, todo na rin. Tsaka yung mga sobra. Mga sobrang budget. Okay. Ano naman ang nagpapalungkot kay Bakang? Yung nagpapalungkot sa akin. Mga pangyayari na parang bigla akong nalungkot. Ganun. Yung, for example, andyan ka, tapos andyan yung jowa mo. Tapos wala. Talaga? Hindi totoo. Charot lang. Hindi, totoo to. Charot lang. Hindi. Nararanasan mo yung ganun minsan. Di ba minsan dito sa atin, kunyari, si Marian, si Mia, yan, sila Melmar, may mga awarang lalaki. Kasi ikaw wala. Hindi naman lungkot yun. Siguro, inggit or... In a good way. Oo, pretty lungkot. Siguro nagpapalungkot sa akin yung andito ako tapos yung pamilya ko andun sa probinsya. Tapos naisip ko ang sarap ng kinakain ko. Tapos ano kaya kinakain nila. Parang ganun. Yung parang wala ka nang ganang kumain. Nagigilty sa pagkain. Oo, ganun. Okay. Siyempre, ang dami mong followers. Aminin na natin yan. So, kay Inday Kato, kay Bagyong Oyong, may mga followers, may mga naging fans, may mga naging viewers, mga viewers na parang nagpaparamdam sa kanila. Sa'yo, Meron naman talaga. kandila, o amoy ng sampagitan. Mga kaluluwa. May nanliligaw. Meron, yung una, Ay! meron. Yung una, so parang, ano tawag dito, yung una, para rin nababaguhan ka lang. So, ano kaya to? So parang sinasabayan mo na lang yun. Kung trip man yun, sabay na lang ako. Okay. Pero hanggang sa tumagal, mga buwan lang siguro. So, tinatry ko lang. Pero hindi na yung parang napakabobo ka lang or napakatuto na lang mo. So, alam mo naman kasi alam ko naman, Mararamdaman mo. mature
wala na ako sa ganyan ba, parang kung meron magpaparamdam, alam ko na kung totoo ba yan, alam ko na, kaya hindi na ako Sa ngayon meron? wala. Ah. Wala. Kailan ka huling nanlalaki? Huling ng lalaki. Sana Ito all. kasi hindi ka to. Dinadamay ako. Talaga, Nita. Lately lang. Oo. Ah, Ano ba hindi- to? ito ba yung- Hindi mo talaga. Ito ba yung nag-QC? Hindi iba. Taga dito lang. Ay, oo! Oo, diba? Oo, okay. Yung cute. Okay. Okay lang kasi ano naman na siya, 22 na yun tayo. Okay. Okay, dahil nga sa laki ng iyong mga subscribers and ng iyong mga viewers, lagi pumapalo talaga. Nararamdaman mo na ba na sa sarili mo na, ay, sikat na ako. Hindi na ako nalalayo sa pinsan ko. Ay, Brenda. Hindi. Kahit kailan hindi. Hindi mo pa nararamdaman? Hindi. Kasi alam kong brain damage yan eh. Brain damage, my good. And I mean, kung naramdaman mo na, ay, sikat na din ako. Hindi. Yung parang may nagpa-picture sa'yo, paano mo naramdaman na sikat na ako? Or kilala na ako ng ibang tao? Hindi ko nararamdaman, pero pag may magpapapicture, masaya lang ako. Na-appreciate ko na, ay, kilala ako. Masaya ako, pero yung sikat, hindi eh. Hindi ba talaga? Parang ganun pa rin. Parang mas focus talaga ako pag as a vlogger. Kung ano yung gusto mong ipakita. Oo. Okay. Sa lahat ng mga, for sure, kagaya mo, tawag dito, kagaya mo, tsaka ni Inday Kato at Oyong, napakarami na ng mga taong nakakakilala sa iyo. Na-experience mo na yung naglalakad ka sa mall or sa palengke o somewhere na biglang may sumigaw o may tumawag sa iyo. Ano mo doon? Anong feeling? Siyempre, ilang beses na nangyari yan sa akin. While pumupunta ako ng Talipapa dito sa palengke, may pag uwi ko or pagpunta pa na ako, meron ako nakakasalubong. Ay baka ganyan. Siyempre, natutuwa ako kasi nakilala ako. Na-appreciate ko yun. At sobrang masaya ako. So kung kilala nila ako, so nakapalo sila, either nakasubscribe sila sa aking YouTube channel. So ayun, so maraming salamat po. Taray naman. So, sa dami ng mga comments, ito rin ha, na nagiging ano rin to, mostly naging issue rin when it comes sa live. Pag nagla-live tayo, or alam mo yon, gumagawa tayo ng kantahan, yung ibang mga viewers or yung ibang mga commentators doon, hindi napapansin. Hindi mo napapansin or hindi mo na shoutout. Ano masasabi mo doon? Kung hindi mo nila napapansin, na shout out, kung hindi ko man napapansin na shout out. Siyempre, hindi lang naman sila yung nag-comment, hindi ipapa-shout out dyan. At talagang kung totoong solid supporters namin kayo, sila, Nagmamahal. oo, siguro hindi na nyo yan iisipin, di ba? So, kung mahal nyo kami, kung andyan kayo para for us, hindi nyo na iisipin na hindi kayo na shout out o hindi kayo na nabanggit na mention. Nagagalit ka dun sa mga ganun tao, yung tipong sinasabi na, nabago na si Bakang kasi ganito, hindi na namamansin, hindi na siya gaya ng dati na ilan pa lang yung followers niya, ganun. Ako talaga, isa ako sa mga social climbers na, ewan ko lang sa iba ha, na hindi nagre-reply sa mga basher. Hindi ko pa, ewan ko kung naka-reply na ba ako sa mga basher. Lalong-lalo na sa YouTube ko, hindi ko talaga ako naka-reply sa mga basher. Kasi ayoko minsan pumupunta ako sa mga vlog ko sa YouTube ko. Minsan marami ako nababasa talaga ng mga basher. Mega. Hindi ko na inisip yun eh. Oo. Mas nag-focus ako dun sa mga positive na comments. Yung mas gusto. Oo. Kaya sa mga nanonood po dyan, ang daming positive, lalo na this week, nowadays, ang daming mga positive na mga comments. Kahit di po ako nag-reply, nababasa ko po yun. Sobrang na-appreciate ko po yun at sobrang natutuwa po ako nun. Nabasa ko po yun. Correct. At sa mga bashers, di talaga ako nag-reply. Tsaka, hanggat hindi pa nasali yung pamilya ko sa bash, di talaga ako mag-reply. Correct. Okay na yung ikaw yung tirahin. Oo, okay lang. Oo. Hindi talaga ako nagre-reply pa sa mga... Tsaka iba yung... Ayokong
ayaw kong mag-reply sa mga, hindi yung talaga mga kahit isa pa. Anyway, alam mo, totoo yung sinabi mo, no? When it comes dun sa mga positive comments ng mga viewers, nakaka-motivate lalo na gumawa ka ng mas marami, di ba? Lalo, uy, nagusto ko yung ginagawa mo tong content. So, parang bigla na natatakbo sa isip mo na, sige, gagawa ako ulit ng panibago ganito, kay ganyan, kay ganito, di ba? So, mas masarap yung ganong feeling. Anyway, regarding naman sa kanilang pambabash, it's okay. It's Yes. your thoughts. Nire-respeto rin namin yan. Kumbaga, dyan kasi mas lalo kami mag-i-improve, di ba? Ayaw pala ng iba ng ganito. So, hindi Tama. naman pwedeng hindi ko gawin, pero at least i-improve ko na. Mas maganda ba? Para, hindi para i-please yung may ayaw, kundi para mas mag-enjoy yung iba. Diba? Okay, now, eto na. Bilang isang sikat din, sikat na. Gamitin na natin sikat. Sikat at kilalang vlogger when it comes sa Social Climber Squad. Ano yung advantage mo? At disadvantage sa pagiging vlogger mo na ngayon? Advantage ko, saan? I mean, sa pagiging vlogger. Sa pagiging vlogger ko. Yung advantage mo, like kung ano yung positibong nangyayari o yung nakukuha mo sa pagiging vlogger mo. In a positive way. Sa akin, dito doon sa aming probinsya, may nagbago talaga, yun, a vlogger na ako. Doon sa probinsya, marami na nag-invite ng birthday, o gano'n. Na dati, Oo. dati, nagkakainan sila dyan, ikaw hindi ka man lang, uy, kain, walang gano'n. Walang gano'n. Tsaka, ngayon chat-chat na lang, di ba? Ah. So ngayon, chat. Marami na chat. So, kasi doon sa lugar namin, sa Baybay, Baybay kasi yung lugar namin, ang dami, may mga positibo at merong mga negatibo na mga ngayong vlogger ka na. Tapos, ngayon ako nakapagpagawa na ako ng bayada. So, unahin muna natin sa mga negatibo. Nung hindi pa talaga ako vlogger, hindi talaga ako, di ba sabi mo nga ba, loner ako. So, di talaga ako pala friendship dun sa lugar namin. Yung pala Yung sama-sama wala akong part. masyadong kaibigan. Kung meron man, mga 2, 3, gano'n. Tsaka, hindi ako madala, yung lugar kasi namin parang, ano tawag dito, parang yung isang, o parang compound. So, pero marami talagang bahay tsaka tao. So, lumabas ako sa bahay, parang ganun lang. So, parang hindi nag-smile. Hindi Hindi pa ako vlogger noon nasa salon pa lang ako noon. Ayun, so, walang komento. Walang komento yung mga tao. So, ngayong vlogger na ako, nakapagpagawa na ako ng bahay, ang daming comment. Hindi na daw ako namamansin. Parang iba na daw yung lumamaki na daw ulo ko. Ha? Eh, samantala, hindi naman tayo close noon. Kaya Hindi naman tayo close noon Wala ko, isa una hindi pa ako ganito Wala naman silang komento, tsaka wala naman silang pakialam sa akin. Ngayon, ang dami na. So, Paano? So, ano naramdaman mo nung natawa ka, nagalit, nainis? halo, natatawa ka, minsan naiinis ka din. Bakit? Ganito naman ako before, wala nga ako masyadong kaibigan dun sa lugar namin kasi hindi nga ako kahit hindi kinalayaran, pala kaibigan. Hindi. Di ba nga, chichika na ako pag ginagano. Hindi talaga, tapos pagka umaga, alis sila ako parlor, tapos ganun lang, paalis, sakay ng motorsiklo, tapos pagpa-uwi, ganun lang, wala. So, ngayon, pag ganun, paglabas ko lang ng bahay, hanggang sa dumating na yung mga chismis sa mga ibang social climbers. Ang kakaloka pa, narinig ko sa ibang social climbers, kina Diva. So, yun yung negatibo. Ang positibo naman, ang dami na nakilala sa'yo doon. Aside from chinichika ako doon, may mga kapitbahay din namin na ayan, in-invite ka, so parang iba na yung tingin treatment sa'yo, parang ganon. Mas maganda na. Kumbaga ngayon, kahit hindi ako magpapansin na papansin niyo ako or nakikilala niyo na ako. Tsaka kaloka pa, ang dami na magpapautang sa'yo. Na dati wala. Ang dami, ang hirap. Na dati. Nung dati, 2,000, ang hirap lang utangin Ngayon, chika na ako na pero utang 25, 20,000. Ay, diretso agad. Agad-agad. Sabihin ko lang bayaran ko sa So, yun yung advantage. Yung advantage na parang yung connection mas mabilis na. Oo, parang bumongga. Siguro mag-aakit na ako sa Senado.
Okay. Sabi mo nga, di ba sa akin, na lagi mong pinag-iisipan, lalo pag wala kang ginagawa para i-assist si Brenda, lagi mong pinag-iisipan at ginagawa mo yung content mo for your vlog. At in fairness naman to you, talaga, Bakang, simula nung nagsisimula ka, nakikita ko naman yung mga vlog mo, na-share ko din yan, napapanood ko yan, at ngayon, unti-unti nagkakaroon ka na rin ng content. I mean, yung conceptualize, nagkakaroon ka na ng concept. Ano pa yung kaya mong ibigay? O hanggang saan yung kaya mo pang ibigay para sa mga viewers mo? Kaya nga yung tanong mo kanina ma, yung ano ba yun? Yung may gusto mong baguhin. Okay. Oo, yun, di ba nasagot ko yun, na siguro gusto kong baguhin. Siguro kasali na yun ang pag-vlog. Kasi ang dami ko I-improve. Kasi ang dami ko nagawa through cellphone lang. Ang dami ko nagawa, ang dami kong gustong gawin. Hindi lang sa paggawa ng content, kundi pag-edit, pag-editing ng Video. yun yung Na dati hindi mo rin alam gawin, di ba? oo. Yun yung gusto kong gawin. Okay, now for our last two questions. Kung sakaling patitigilin ka ng taong mahal mo, or kunyari, ng parents mo, or someone, kung sino man, na magsasabi na itigil mo na yung pagbablog mo, alang-alang sa akin, gagawin mo ba? Hindi pwede. Ito na yung income ko. Diba? Ang hirap, siguro sanay naman ako sa kahirapan kasi doon ako nang galing, di ba? Pero andito na tayo, iba't pa natin makakawalan. Tsaka, ang daming bagay na ikakasaya ko maliban sa ikaw, jowa, kita ba? Diyan naman kami. Hindi ako titigil. Hindi ako titigil. Laban. Okay, message mo sa mga followers mo, sa mga viewers, sa mga fans mo. Ayan, ang message At ko. malapit na mag 100,000. Road to a silver button. Ay! Let's claim claim it. it. Amen. Ang message ko, siyempre, maraming salamat. Ayan, so, sobrang na-appreciate ko po yung mga, laging, andun sa comment section sa YouTube ko, sa Facebook ko, na tapos yung mga nagko-comment pa na sobrang haba na positive comments, na-appreciate ko po yun. Hindi man po ako nag-reply pero nababasa ko po yun lahat. Sobrang natutuwa ako, na-smile ako at kaya siguro mas ginalingan ko pa, mas inayos ko pa yung pag-vlog ko. Hindi na putyo-putyo lang. Meron talagang laman or At meron nagbago. talagang Nagbago. mas panunuorin talaga nila yung content ko. Ayan, so thank you so much. Maraming salamat sa inyo kung hindi dahil sa inyo hindi ako makakabili ng lupa, hindi ako makakapagtayo ng bahay na malapit na pong matapos. Ayan, so isa kayo sa mga dahilan kung bakit andyan yan, kung bakit dahil sa mga blessings na yan, kaya blessed din po kayo sa akin maliban sa mga social climber sisters, lalo na kay Brenda. Ayan, so maraming salamat at sana suportahan niyo po ang bawat isa sa amin. Of course, Ma'am G, lahat po ng social climber sisters, lalo na andun sa probinsya. Nasa probinsya. Ayan, so sana hanggang sa dulo, hanggang sa tumanda. Ang maputi yung buhok namin, meron akong puti dito. Ayan, so sana andyan pa rin kayo. At maraming salamat sa mga subscribers natin, followers na Correct. nung unang araw ng pagiging vlogger mo ma, hanggang ngayon, andyan pa rin sila nanonood. At yung mga subscribers natin na kahit busy, meron talaga silang oras para manood lalo na sa mga OFW. Correct. Oo, na may nilalaan talaga kayong oras para panoorin kami. Thank you, sobrang na-appreciate po namin yun. Kaya, thank you so much. Hindi ko po alam kung paano at makakabawi kami. Pero, prayer na lang siguro. Ayun, sasali po namin kayo sa aming prayer. At maraming salamat po talaga. Thank you so much, Bakang. Thank you din for your generosity kasi yung mga followers mo, sinishare mo din sa akin. And thank you for that. Kaya, dun sa mga followers and subscribers at sa mga nagko-comment po sa aming mga comment box, kung hindi man po kayo ma-replyan or hindi man kayo makausap, we were very sorry for that. Pero hanggat kakayanin po namin, gagawin po namin. For that, maraming salamat. So sana po
nasagot, nagustuhan nyo ang mga sagot ni Bakang. Because Yes. that is her own opinion regarding sa mga tanong natin. Maraming salamat muli, Bakang. Ayan ako. Mukhang matatagalan na naman tayo magkwentuhan, magkaroon ng sariling banding kasi ang dami niya na rin naiisip talaga. In fairness, lumilikot na yung imahinasyon mo. Ayan, kaya wag mo ninyo kalilimutan na i-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Ma'am Shi G. Ang aking Facebook account naman po na Althea Babuboom. And of course, kay Bakang. Bakang Vlog, at please subscribe my YouTube channel, Bakang Vlog, and please like and follow my Facebook page, Bakang Vlogs, and follow me on my personal Facebook account, Jason Delicious. Ayan, maraming salamat guys. Till next time. See ya! God bless you all.